Yikes! Okay, we're back. Biglang nawala yung recording, so I have to stop. Pero konti lang naman yung trades na hindi na i-record. Dito tayo na wala kanina, nag-stop sa talo sa 1, talo sa 3, and nag-stop tayo kasi matatapos na yung 15 minutes na recording time. So hanggang 15 minutes lang kasi yung yung allowed to record the screen using this screencast automatic. So ngayon, I decided na bumalik sa 1 kasi hindi na masusunod yung ladder of success kasi simula tayo ng ibang pairing and matagal yung stop. So nakapag-trade tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, then nag-stop yung record. So kailangan ko ulit bumalik sa dati. 4, 5, 6. So far, ang hindi natin na-record na trades ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 7. And then yung balance natin naging 105 because of the losses. So nag-start tayo ng 104. Ang ating goal is to win back some of the losses, which are 12, 7, and 9. So ngayon, $7 na lang ang ating achieve. So far, this is JBP, CAD. Galing sa taas, pero bumababa na. Let's see. This is going down pa rin. Hit tayo ng lower. JPY. Sige, tingnan natin ito. This pairing is not so promising. May series of blue, red sa mga gitna-gitna. So, $7 na lang yung i-trade natin. Goal natin. Kasi hindi maganda yung mga pangyayari. Error dalawang beses. Alright, lose there. $3. So parang balik na lang tayo sa dati. Going up. Dahil uptrend naman talaga siya, higher tayo on 3. Close natin ito. Let's see a closer look. Okay, stay there. Two candles more. Last candle. 2, 1. Success. At kailangan may emotion. Okay, up ulit tayo in may pumigil sa akin. Signal down. Pause muna tayo. 104 plus 3 is 107. So dapat maging 111. Okay, nanaig ang asul, pero biglang bumababa. Lumakas ulit. Let's higher. Minutes.
Maulang gabi po dito sa bayan ng Lukban, Quezon. March 12, 2021, 11:05 PM. Day 15, part 4. The video. Stay there. Closer look. Alright. Pa rin tayo. Parang hindi na ako sanay tumingin or mag-intay sa 2 minutes na time frame. Mabilis kasing gumalaw eh. Naakit pa yan. 4, 3, 2, 1. Goes there. Bumaba. At trend pa rin siya. Hintayin natin mag-signal ng up bago tayo mag-place ng order. Ano yung signal ng up? This is blue, this is green, it's up. Pero kapag ganyan, tutuloy itong bumaba. May pumigil sa akin. Yan, kung umabot ito bago maubos yung time frame, nakapag-trade sana. Maabot na siya sa judgment line. This is yellow and red crossing. Ay nako, volatile market. Kung hindi tayo nanalo dito, I'll stop na. And it's going back up. See? Tuloy pa rin ang green. No. Pas na naman. Minsan, ganyan talaga mahirap mag-trade. Ngayon I suggest lipat tayo ng tingin tayo ng ibang pairing. Okay, pwede namin sabayan ito. Lumagpas. Ayoko pala. Pero pwede. Hintayin natin tumaas ng konti. Yan. Tapos mag-signal siya ng down, which is red and red, bago maubos yung trading time left. Okay, win or lose, we stop here for today. Red, ayun, hinihintay natin, red and red, red and red. Just wait and see. Looking good. All right. 109.9, 104, $5 yung nagain natin. For the benefit of this training ko kanina from IQ option, let's make some fun. $1.
what are we going to do is it going back up or down? Gamitin natin yung power ng digital. I can say sa 2 minutes time frame, bababa ito. Therefore, nagkaroon ng isang green. Pwedeng mag-pump pataas. So, 15 minutes, ayun. Tumataas siya. So, palit tayo. Up yan. Click natin itong show all. Bakit bumaba? Ito. Ay, nawala na. My prediction is babalik na siyang umakyat pataas. So, ang gagawin ko, ito. Ulit. Pag in-click ko itong show all na ito, dahil ang prediction ko ay aakyat na siya ulit. Kung mag-start na ito ng reversal, pag umakyat yan hanggang line dito, yan. Pag umabot yan doon sa line na yun, 295% yung profit, pero hindi. Tuloy natin. Biglang bumaba eh. Idol. Okay, buti na lang nasave tayo. This is just experiment and applying. This is the parang pinaka-risky thing. And pump lang pala ito, bumaba ulit. Show all. Umakit naman. Ano ba talaga ate? Hintay dito. Seems like going up in 2 minutes. 15 minutes din. Mababa na naman siya. Sige. Lower tayo. Hanggang dito. Hehe. 13 minutes. Sige, abot pa. Higher. Dito tayo. Ibig sabihin lang nito, pag 143%. 173. Gusto mo manalo. Ayan. Pag kinilig itong higher at umabot dito sa guhit na ito at lumagpas, ibig sabihin yung $1 ko ay kikita ng 290%. Pero based on candle, hindi siya mag-a-up pa. Okay, pause. Bukas na tayo mag-activate ng digital power. So that's it for today. Again, thank you for watching this video. Today is March 12, day 15, part 4 of the 10% compounding interest. Thank you so much and good night. God bless you all. We have won $5. Bye bye. See you tomorrow.